Laki. Yan, dito na po tayo. Ito po yung papasok ko. Yan, dito po kayo papasok. Tapos sa labas po may nakasulat na. Yan po yung makikita nyo. Ito po yung pasukan. Papasok po sa loob. Tara, pasok po tayo. Kung mas maganda po kung mayroon po kayong service para mas madali po kung makarating dun sa loob na yon. Kung wala naman, pwede naman po kayo maglakad na lang. Dali, tabi po muna tayo. Yan yung kinakargaan po ng mga isda. Marami pong bumibili dito. Ayan o, bibili din po sila. Ito fish pan din po yan. Yan naman ang fish pan ng mga mga panggasyos. Dito na po tayo. Ayan po yung dito po kayo bibili. Diyan po mabibili ang per kilo. Mga panggasyos. Lalaki na. Lalaki. Lalaki ngayon. Mga isang kilo eh. Bumano dyan sa kilo. Araw ka na yung mga 2 kilo yung kulang. Kulang din. Yung ito. Pagdang na siguro to. Yan po yung mga panggasyos or cream dory. Meron din naman pong nabibiling mga maliit po dyan. Ito po kasi malalaki na po ito eh. Ay, no, hindi malaki sa pero pidaso. Dami oh. Malalaki po ngayon. Minsan meron naman mga maliliit na hito. Ngayon ang dumating ngayon, malalaki. Alas ganyang kalaki, 3 kilo. Ngayon nga hindi ako makakabili dahil 1 kilo lang yung bibilin ko sana. Ito naman po yung wholesale. Ito naman yung mga maliit na hito. Tamang-tama po ito pag pang-ihaw. Meron sana ng mga maliit kasi bibili ka po ng 5 kilo pataas. Sa mga nagtatanong po, wala po silang binibintang finger rings dito. Ganito na po ang mabibili nyo. Yung fish pan oh. Malaki po yan dito. Ito po yung talagang grabe na po talaga ngayon. Summer po kasi dito sa amin eh. Tingnan nyo, wala ng tubig oh. Tuyuan na po siya. Pero yung iba naman, meron pa naman. Ayun. Nag-harvest po sila ng ngayon, panggasyos. Ganda po ng lugar dito. Yan po, tingnan nyo, may mga ibon na lumilipad. Mapapansin nyo naman yung fish pan on, daming isda. 2.7 270 270 Gustong gusto ko po ito lalo pag ginataan saka inihaw, masarap po siya. Kaya yung mga nag-wholesale po, pwede naman po kayo pumunta dito.
Labas nyo po yan, highway na po yan, daanan na. Dito po kayo bababa. May mga sakayan naman pong mga tricycle dito po. Dadaan po yan dito, yung mga tricycle saka jeep. Ayan, mga auxiliar yan. Yan po yung jeep na bumabiyahe ng Kamaligan. Tapos may mga masasakyan naman po kayo, mga tricycle. Ayun, pauwi na po ako at hindi po ako nakabili dahil ang budget ko lang pang 1 kilo, pang ulam lang po talaga siya. Ang nandun po ang available, halos 2.5 kilo ang pinakamababa. Kaya pag tinimbang mo mayroong 3 kilo, kaya hindi po kaya sa budget. Sa mga gusto pong pumunta or bumili po ng mga isda doon, puntahan nyo na lang po doon sa lugar na yon, sa address po na yon, sa San Roque po yan banda. Maraming salamat and God bless.